criterias under yung moments, di ba? Like sa accidental, tsaka natural na torsion moment, yun lang kasi yung pinaka nilalaman ng ganun natin, ng subject natin. Kaya I'm not sure kung yun na yung huli. Anyway, mag-discuss tayo ng different techniques kung paano ba natin na pwedeng iwasan or bawasan, no? Hindi naman siya naiiwasan eh. Pero pwede nating bawasan yung effect ng earthquake, no? So, discuss na tayo. Intay lang tayo ng mga iba pa. Let's start at siguro bigyan ko sila ng 2 minutes to go in. Na? Sige, intay lang. So, guys, ang exam nyo pala sa earthquake is multiple choice lahat, no? Pati yung ganun nyo, pati yung parts ng problem solving nyo is multiple choice siya. So, mainly, yung ibibigay sa inyo would be yung pinaka-typical na topic na lumalabas sa boards, and at the same time, yung talagang portion ng Philippine setting na earthquake, na yung base shear and yung irregularities, na. So, dun sa solving sa irregularities, more likely sa ganun lang yun, sa rules lang siya, no? Hindi siya yung ibibigay namin na solvable na irregularities like yung meron sa mga walls, 'di ba? Yung horizontal irregularity ata yung na number 5, yung kailangan mo pa ng stiffness ata per wall yun. Hindi na siya kailangan. More like the rules na lang yung mga tanong doon. Pero yung problem solving part would be yung ganun, no? Yung base shear, most likely yun lang ata. Okay. So, base isolation system. Bago ako mag-start dito, bigyan ko muna kayo ng intro, di ba? So, we all know that structures, no, wherever they are, has different settings on its terrain and most likely on the environment. Kasi terrain is more like on the environment na eh. Kasi 'di ba, meron tayong portions sa ibang lugar na hindi umuulan. Bihira umulan doon. For example, in California. Kung narinig nyo man na, bihira, no? Napaka parang, alam mo yun, parang once a year, mga ganun lang ata umuulan doon sa California. Not sure kung ganun, no? Once a year talaga. Pero bihira ang ulan doon. Sa Amerika, yung West Coast, talamak ang earthquake doon. Sa East Coast, talamak naman ang bagyo. Baliktad ba ako? Tama. Sa West Coast, talamak ang earthquake at bagyo pala na gano'n galing sa tubig. Tapos sa East Coast, talamak yung tornado.
Magkaiba ang gano'n na ang bagyo na galing sa tubig sa tornado na galing sa hangin. Okay? Kasi ang tornado nag-uumpisa sa taas pababa. Ang bagyo natin na galing sa tubig nag-uumpisa sa malamang sa tubig pataas, from low pressure area baba to pataas na high pressure area. So magkaiba 'yon, no? Kaya nga in different settings natin, there are certain conditions that we try to do for us to do something about the problems on our environment para kaya sana nating mamuhay. So, isa sa mga paraan na ginawa ng tao, di ba, ay yung gumawa ng structure wherein the structure can withstand all of those different types of loads. Not just dead, live, even wind and earthquake. Pero, if there are drastic changes sa ating mga environmental aspects like lumakas yung hangin, lumakas yung mga types ng bagyo na dumarating, lumakas yung earthquake, ano pa bang gagawin natin? We need to adjust. And one of the adjustments being done by humans would be, diba, to think of something that would, number one, reduce the amount of energy transferred from the ground towards the structure by any means necessary, or number two, to strengthen the code itself. Kasi 'di ba, if we are to look into it, when we try to design structures, we either try to manage the force coming to the structure or to strengthen the structure itself. Nandun lang yun eh. We reduce the force being induced or we try to increase the capacity. Yun lang yung ginagawa natin. So one of the things that humans are capable to do is to reduce the amount of force coming from the ground towards to the structure. Isa na ngayon etong base isolation system na to. This is one of the techniques, okay, or systems of structures through which binabawasan niya yung energy transferred from a structure, from the ground motion towards the structure. Okay. So ano nga bang idea ng base isolation system? Okay, paano ba kasi nangyayari ang base isolation system? So from the root words na nakikita nyo, no, there's base, there's isolation. So I think alam nyo na yung idea behind dito. We try to isolate the base. Through which, alam nyo parang ganon, i-detach natin yung ground sa structure. Kasi di ba nabanggit ko sa inyo to before, saka lang naman mawawala ang earthquake effect sa structure kapag mismong ang structure natin hindi connected sa ground. Di ba? Think of that. Kung lumilipad yung structure mo, kung mag-earthquake, may effect ba siya? Wala, di ba? Kasi nga, you're detached already from a possible cause of motion. So, etong base isolation system is exactly that same idea. Di ba? What if lumilipad ang structure mo? Or not just lumilipad, no? What if we can think of something that will mediate? Take note, mediate, meaning will go between the structure and the ground para siya yung mag-reduce, no, amount of force or energy being transferred from the ground towards your footing or, di ba, sa structure na lang in general. Okay? So, base isolation system is something or one of the most popular means of protecting structures against earthquake forces. So etong nakikita nyo sa left side, that's one of the fixed base building. Yan yung ginagawa natin. Na 'di ba? Mag-design ka ng building tapos syempre yung column mo directed na towards your footing and then yung footing mo nasa lupa na kagad. Fixed base yun. Malamang, wala kang nilagay na kahit na ano in between. While yung nakikita nyo sa right na picture, that's isolated na yung building. Ang dami niyang nilagay yun. Naglagay siya ng mga, anong tawag dyan? Elastomeric. Naglagay siya ng roller. Di ba? At naglagay siya ng parang spring sa gitna. Yung nasa left kasi na nakikita nyo sa base ng ating structure, ito, yung nasa left, this is elastomeric bearing.
Ito naman, this is a roller. And then ito naman ay spring. Isolated siya. Which means na hindi directly na-connect yung structure doon sa lupa. Meron tayong nilalagay na parang, alam mo, tinatawag nilang shock absorber. Diba? Kaya sa inyo, sa mga nagra-ride dito, sa mga motor maybe, or sa mga cars, diba? There are different options of making the motorist safe. And that would be this safe protocol about shock absorber sa mga sapatos natin. Diba? Kapag naglalakad tayo or sa mga yung mga matitibay na sapatos diyan or tsinelas, 'di ba? That also is a form of shock absorber. 'Di ba? Isipin mo na lang, no? Tatakbo ka ng paa versus tatakbo ka ng may tsinelas o sapatos. Anong mapapansin nyo? Pag nakapaa, baka may possibility pa na masugat yung paa mo or 'di ba, napipit-pit yung part ng soles ng paa mo. While kapag nakatsinelas ka naman, anong mapapansin nyo? Parang nagkakaroon ng cushion, 'di ba? Isa pang example, pag nakahiga ka, pag wala kang unan, versus sa sahig, no? Pag sa sahig ka nakahiga, 'di ba? Paano kapag natumba ka na walang unan versus, 'di ba? Natumba ka na merong unan, 'di ba? Or kahit man lang anything na soft. Mapapansin niyo na mas masakit sa katawan mo pag natumba ka sa tiles or kahit hindi man lang tiles, no, kahit man lang sa concrete, 'di ba? Versus kapag natumba ka tapos may higaan doon na malambot. So, yun yung idea ng shock absorbing, no? You try to dissipate, reduce the amount of energy first before it's going to be transferred to the structure. And yung isa sa system na ginagawa natin is base. Ang tawag doon, base isolation system. Kasi, question, saan ba tumatama yung ganun natin, yung earthquake waves kapag nag-travel na siya sa structure mo? Saan? Saan siya tatama? Saan tumatama yung base shear natin? Ay, wala na nakikinig or either hindi alam. So, ang base shear natin tumatama sa ground, sa mismong baba ng ating structure or kung nasaan ang connection ng ating structure towards the ground. Malamang sa footing yun tumatama. Okay. Ibig sabihin, if we are to create a mediator, yung gigitna, something that would first try to dissipate the energy on the footing side para pag na-transfer na dun sa mismong members natin ng structure, hindi na ganun kalaki. Yun yung idea ng base isolation, okay? Okay. So ganito yung idea rin nga, 'di ba? Sabi ko nga sa inyo, kung connected man ang structure sa ground, alam natin na pag gumalaw yung ground, gagalaw din yung structure. Pero pag yung idea behind is when the structure is disconnected, even though the ground is moving, your structure won't or will have a reduced amount. Maraming na gumagawa na ng ganito, guys. Pero at some point, since dati na nakatayo yung structure, hindi na lang base isolation yung ginagawa nila. Kasi 'di ba, no choice ka na eh. Base isolation talks about changing your base or your foundation part, yung plano ng building mo sa may ilalim. Paano yan pag nakatayo na dati? Diba? Mababago mo pa ba yun? Yung bigat-bigat ng structure? No? So, meron pa tayong ibang idea. Isa lang itong base isolation system na to. Pero, before going there, ano ba yung types ng base isolation system na meron tayo? Okay? So, types of base isolation systems. First, we have elastomeric rubber bearing. Ito yung pinakita ko sa inyo kanina dun sa isang picture, no? So, ang elastomeric rubber bearing, alam nyo na sa tingin ko, that is my natural rubber siya. Okay? The idea behind here, nakikita nyo tong picture na to, ito yung footing sa baba,
While itong nasa taas na portion, that's one of the pedestals or concrete pedestals connected to your column. Okay? So, meron tayong steel bar dampers dito to align. Kasi ito guys, ang problema sa rubber, hindi mo siya ma-align-align yan. Diba? Pag yan nag-deflect to the side, hindi mo ma-align pabalik sa gitna. So, yun yung tulong ng steel damper dito. That is to align them kung sakali mang nag-move siya left to right. Eh di ba ang rubber isa sa mga natural na ganun yan? Isa yan sa mga natural na dampers. Tama? Ano nga ba ang damper? O ano ba ang damping, di ba? Yung damping ay yung isang pamamaraan that will stop the movement. That's damping. Like, di ba, nabanggit ko sa inyo before, there are instances na ang dinedesign natin ay walang damping at merong damping. Yung damping, it stops the movement of your structure from left to right. Kung walang damping yan, ano yung sinabi ko sa inyo last time? Parang pendulum, pag walang damping, hindi yun mag-i-stop. Magle-left, mag-swing lang yan, left, right, left, right. Pag walang damping, hindi siya mag-i-stop. Pero take note, theory lang yun. Theory lang yun. May damping po ang lahat ng bagay. Everything, when it moves, it comes to stop. May damping na nagaganap. So, yun yung mga nilalagay natin kung maalala nyo before sa STAAD, di ba? 5% damping nilalagay natin. Pati sa mga, pag nagbasa kayo ng mga researches, inaalaw ang 5% na damping. Yun kasi yung usual na lumalabas near those values, no? So, pag binanggit ulit sa inyo ang word na damping, alalahanin nyo lang that it's one of the properties of material that makes the movement stop. Parang sa rubber, pag may damping, so kung gumalaw na yung earthquake, gumalaw na yung structure, yung damping yung nagpapastop sa kanya para maging still yung position. Kasi pag walang damping, forever nang gumagalaw yung structure mo. Pero, ina-analyze pa rin natin yun guys. Yung 0% damping, yung talagang forever gagalaw. Pero iba naman yung analysis na ginagawa dun. Later on na lang yan pag nagda-dynamics of structures na kayo. Kasi medyo advanced na yung topic dun. So, isa sa mga, ganun natin, no? Isa sa mga examples natin, types of base isolation is elastomeric rubber. So, we're using one of the world's natural damping system, yung rubber. Diba? Kasi talaga, rubber is one of the material that really acts as a, ganun, no? A energy dissipator. Sa mga sapatos, nakikita natin yan. Isa ngayon sa mga naging idea ko nung ganun nung high school ko, pero parang gamit na pala to, 19-something pa lang. High school ko is 2010, 2011, atayin, 2011. Di ba? Parang ganun siya, parang napaka-old na nung idea na ito. Kasi naisip ko parang pag yung sapatos merong ganito, why not lagyan natin yung mga bahay ng sapatos? Di ba? Para kung gumalaw-galaw yung bahay, may ganun. Yun yung naalala kong idea ko nun. Lagyan ng sapatos ang bahay. Pero yun na nga, walang kwenta. Madami na palang nag-research nito. Okay? Next, roller and ball. Ito naman yung isang idea, no? Free moving kasi ang roller. So kung tutuusin, pag nilagyan mo ng roller ang isang structure, free moving yung left and right mo. Right? Di ba? Nag-move yan from left to right. Oo nga. Ang maganda dito, mare-reduce yung amount of force na matatransfer from the ground towards sa taas. Kaso nga lang, ang mangyari dito, tapos na gumalaw yung ground, no? Pero yung structure mo, gumagalaw pa rin. Di ba? Parang ganun lang. Parang kapag may classmate kang naka-rollerblades, itulak mo, naipasa mo na yung force, pero siya, umaandar pa rin. Diba? Ganun yung system. So, hindi lang siya bastang roller and ball lang, no? Meron silang system na magpapastop sa'yo. Pero, hindi agad-agad. Isa ito sa mga isolation systems na maganda, pero dapat mapagplanuhan ng mabuti yung design. Kasi meron yung mga nabasa ako na roller bearings before
na alam mo yun, yung gilid-gilid ng structure na babangga. Wala lang din kwenta. Natatransfer pa rin yung ganun, no? Yung earthquake force dun sa gilid-gilid ng ganun, no? Ng structure. So, it depends on the design with this roller and ball bearings. Pero isend sa mga idea before, no? So, kanina rubber, ngayon roller. Next, springs. So, spring is one of the most commonly used sa mga machineries natin. Tama? Sa lahat ng mga aparatos natin, ito ginagamit nila. Why? Kasi ang bakal, one of the most elastic, okay, na material. So, question ko, anyone can answer. Which is most elastic? Rubber band o bakal? Rubber band or steel? Which is the most elastic material? Rubber band or steel? So may sagot dito, rubber band. How about yung iba? Rubber band, sir. Rubber band, sir. Okay. Ito as a civil engineer, ito dapat ang sagot niyo. The more elastic material is the steel. Why? Ito kasi sa tingin nyo, alam ko kung bakit ang iniisip nyo rubber band. Kasi gamit ng kamay, kaya nyong gawing gano'n, no? Gawing, pahabain yung elastiko, tapos babalik sa normal position niya. Tama? That is because the rubber band can be easily, anong tawag yan? Can be easily applied with force by human standards. Di ba? Madali lang natin applyan ng force ang ganun na magbabago agad yung kanyang shape. Ang bakal, isipin mo na lang, paano pag ikaw si Superman, no? You have enough strength to make the bakal look like rubber band. Mapapansin nyo yun na yung bakal, it will take you a longer portion. Mas mahaba yung deformation na kaya niyang ipakita compared to the rubber band. Ito yung next na gano'n, no, na pwede kong ilatag para sa pagiging more elastic ng bakal. Paano ba natin nasasabi na elastic ang isang bagay? 'Di ba? Is it on the ability for it to deform? No. Search nyo. Ano ba ang modulus of elasticity ng rubber band? It answers na, no? It is the modulus of elasticity that provides us the information whether a material is elastic or not. The higher the number, the more elastic it is. Ano ang modulus of elasticity ng bakal? 200,000 megapascal. Ano ang modulus of elasticity ng rubber band? Hindi pa nga yan umabot ng 10. 1 point something lang ang rubber band, mind you. It's not that elastic compared to steel. Okay, so pag tinanong kayo dyan, as civil engineers, sabihin nyo na answer, malamang, the more elastic material is the steel because the modulus of elasticity is the measure of, let's say, elasticness of a certain material. And malamang, the higher the number, the more elastic it is. Okay? Ang sagot nyo dapat dun, it's the steel. Okay? You can search that, no? May ganun yan eh. May ang tawag doon? May parang forum regarding dyan. Ano yung mas elastic? Of course, yung bakal ang sagot. Okay, so since bakal ang more elastic, malamang springs na gawa sa bakal yung isa rin sa mga tinututukan for base isolation.
Ilan sa mga bahay sa Japan, guys, even kahit bungalow lang siya, ginagawan na nila ng mga base isolation system. 'Di ba? Bungalow tas ginagawa ng base isolation, parang gano'n naman, sir. Parang napaka gano'n naman nila sigurista